guys, magparaprank po tayo kay Mami. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya dito sa basag TV prank. Ang kasabwat ko ito, kunwari siyang nakabasag, tapos mamaya pagdating hihiga siya dito, iiyak-iyak kunwari. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya ngayon. Pagalitan ba o hindi? Abangan natin pagdating galing sa school. A few moments later. Buksan na.